Welcome to my channel. Enjoy watching. Magkatuwang sa kagalanan. Sinulat na ini kung siya nabibilang po. Pinadala niya sa iyang disipulo na si Timoteo. Kasi alam ko nito, mahalaga ini yung tinaram niya ining pamamaara sa iyang disipulo. Dahil ang sumatotal ang kahulugan at pagmisyon ng mga apostoles. Nakipaglaban sila. Nagdalagan sila sa katapusan. Asin, ultimamente, ang silang pagtubod, pinagkinatan nila sa kagalanan. Ini ang dahilan kung talagang uupa ang simbahan niya sa mga prinsip ng mga apostoles, San Pedro at San Pablo. At pagpabulos ka sa indang dugo, ang sa indang mga pagsakripisyo, iyo ang naging apugmanan kan pagtubod, kapinugnan kan pagsados, kan sa tuyang simbahan, na sa tuyang pinaayon. Ngunyan ang kasinda inaapod na mga hariban sa itong pagtubod. Enon si Pedro, siya ang haligi. Inabot siya at kagulang niya pakatapos ka sa iyong pagbahay ng pagtubod sa iya na siya. Sinabi ni Pedro, ika at Kristo, ang aking ka Diyos na buhay. Kaya, hinaranan siya. Dati ang pangalan niya, Simon. Inabot niya siya at kagulang na Pedro. Aling sa tatarang na Pedros kang Griego, kung sabihon gapo, pinatugman niya ang sa iyang simbahan. Pag-isar na ni si San Pedro, kadako ng kalyanan, siya naging gapo ng simbahan. Tano, ako si San Pedro, iyong nagbigar sa kagulangan, makatulong beses. Kadako ng mga kapalpagan din, ng apostoles na ito. Alaga ng kalulungan ng Diyos, ipinamigpig niya. Bago man ipako sa si Kristo, tinulong si Pedro. Maabot niya ang oras, sasaling siguro ka mo, siring sa trigo ni Satanas. Alagad na mimigpig ako sa iyo, kaya pagkatapos kayo ni pakusugan mo man at pagtubod ka sa imong mga lugar. Hindi mo iti sa Pedro. Sagpod na siya, ipapot man sa krus. Alagad suwit, pati siya nanibig na mag-aaral sa pagkagalagan sa tuyang lurangan. Diyan siya naging haligi. Kadako lang siyang pagkatakot alagad ng ibabaw lang sa iyang pagtubod ni Kristo ang karunan. Ikadua, haligi, San Pablo Apostol. San Pablo, binbin na para using, para persigir ng mga Kristiyano. Alagad, ang liwanag ni Kristo ay nagpapakbo sa iya. Nagi siya maramay na paramulin kan mga natutuwa ni Kristo. Kadako lang siya kinaginan. Mga pagkampak, mga sukitin, mga pagbilang sa iya. Nagtino siya ng bagyo, duman sa tao at dagat, huli na naman sa paglingkod ni Kristo. Nasagot na sabi na siya, bako na ako ang nabubuhay sa sarili ko, kundi si Kristo, iyon na ang nabubuhay sa ako. It is not I who live, but Christ who lives in me. Siya na ang buhay ko. Kaya yan, ini ang mga dahilan ng tanda, sinahalikan sa pagpapatubod. At sa inang magsaksi, at sa inang manalubog, iyo ang naming manhikan sa pagsimbahan. Kaya
sa good mo niyan sa momento ini, kita pinabanan, asin pinatutman sa mga bandit na ini, sa mga lubog ka ng Apostoles, sa Pedro at sa Pablo. Tapos pinang taon na nakakaakay ang simbahan sa good mo niyan, masaring pamagkiralay ang mga harining ini. Kadapon ng pagkapersiyang inaginan ng sa kong simbahan, kadapon ng mga bagyo, alabat dai na bukan, dai na mumpag, tapi na siguro kan kekurangan sa pagtubod na ini, kadawang apostol, mapagdanayon sa Diyos sa iyang ikadawang pagdanayon. Ngunyan sa okasyon na ini na ako ang sakramento ng matrimonyo ng sumuyang tugang na si Ernesto Leo sa Ibenta. O pamatuloy ng mga halimbawa ng mga apostoles, magiging ng inspirasyon, makapakusog sa iyo. Ang buhay ng pagkago sa ruman ng kapakayagan ng pagtulog sa Diyos. Araw ka ito ang apostoles na ini, sagtod sa kadalanan, pinatunayan ng sinda nagtutulog ni Kristo. Asin, sarap sa ng kapadanay, kagrelasyon ng pagtubod sa mga ng Diyos. Ini kasal na hindi makulang tungkol ini sa Diyos, hindi magagulay na niya. Kundi tungkol ini sa Diyos na nagkakapol sa lamang sa na maging banal at maging makalay sa ating mga. Iyo? Kaya kung kumanagamit ko, pakatapos ng kasal na ini, totoo, nagpulong ko kita. So, ano na umana kita na sa ilang pagtipan. Umana na, pika-ako din na laban sa ilang mahal. Yung mungkin kiri dalam suatu. Pero namun ko sa mga ito, iyan mapapatunayan ito. Ito yung magsawa na mag-atod na mahal sa lang sa dahil inaamot nito na yan, ang halimbawa na yan, paano kailing nakapako sa krus na namot na gaya sa kusipahan na pinag-aaral ba ng mga apostol? Arap ko, medyo long distance ang sa itong pag-ibanan. Kaya, harayong karaniman, ay matulog pagpundo at pagdamayan, pagdanay ng lulog sa pagkamo, sa kaipunan, sa relasyon. Siring sa San Pablo, siring sa San Pedro, naging maigo, asin naghigo ang nagmaigo na patunayan nila kasi natunay ng mga saksi si Kristo ang kagulangan. Kaya, utro ko si Tino kong sinabi, kamo Ernesto Leo si Miguel ang buhay pagkago, may mga agi na nakalibisilan. Pakinabang yun. Ini sa pagdalaga, sagot sa katapusan, tumang sa kahalian ng Diyos. Sinawag pa manlugod, pagtugod nito ni Kristo, at ingatan ng Diyos. Ini ang yaman ng pagkago,